Nung kabataan ko po, tumira po kami sa Payatas A. Napabarkada po ako sa mga kabataan na mahilig sa basang ulo, kaya yung kung ano ang ugali nila, na-adapt ko rin po. Pero habang kami po ay lumalaki, ay sinisikap ko po na maging malapit sa Diyos, na magawa namin kung ano ang pamumuhay na dapat ibuhay sa araw-araw. Naging sakristan mayor po ako. Halos araw-araw, nagse-serve kami sa misa bilang mga sakristan po. Nung ako po ay high school student na, panahon po kasi yung kasikatan ng mga Pilipinong banda, so naengganyo rin po ako na magbanda. Nag-self-study po ako hanggang sa unti-unti lumilipas ang panahon, natuto na rin po ako mag-gitara. Dumating po yung panahon, naging gitarista na rin po ako sa aming choir sa simbahan po. Yung time po na ako ay sakristan at gitarista ng aming choir, ang akala ko po malapit ako sa ating Panginoon Diyos at lahat ng labas sa Katoliko ay hindi tunay na nasa Diyos po. Nagkataon po na doon sa aming chapel, may malapit din po na place po para sa doktrina, na doon po ay marami pong Iglesia ni Cristo na nagpupunta. Pinagtatawanan ko sila, nilalait ko po sila. Isa po ako sa matinding nanghuhusig din po sa kanila. May nakilala po ako na gitarista at nagbuo po kami ng sarili naming grupo para mapurso ko po yung pangarap ko. Yung time na yon, sumasali na rin po kami sa mga contest o tinatawag na Battle of the Bands. Lagi kaming nananalo. Kung hindi po kami ang kampiyon, kami po ang first place. Yung gitarista namin, naisama ako sa pagsamba sa Iglesia ni Cristo. Pero yung habang nakaupo po ako doon, dahil yung time na yun, sakristan pa po ako nag-iisip ako ng kung ano-ano para wag lang po pumasok sa isip ko yung mga aral na sinasabi ng ministro. Tapos hanggang isang barkada namin na iglesia rin, na may tungkulin po pala siya. Sinabihan niya po ako na, subukan mo kaya pag uwi mo sa inyo at bago ka matulog, manalangin ka. Kinagibihan, mismong panalangin po, sabi ko, tama ba tong reliyon na aking kinalalagyan? Kung hindi po, maaari niyo po bang ituro sa akin ang daan na dapat ko pong lakaran? So, kinabukasan nga po, inanyayahan lang po nila ako sa doktrina. Isa po sa tumimo po sa isip ko, yung marinig ko po na aral, huwag kang sasamba sa mga rebulto o larawan na gawa ng kamay ng tao. Nagising ako sa katotohanan na yung pala na pinaniniwalaan ko noon at sinasamba ko na mga rebulto, hindi pala talagang tunay ng Diyos yun.
base po sa talata ng Biblia. Doon po ako nagising at nakapagpasya na talagang wala nang makapipigil sa akin kahit na sino. Eto na 'to, mag-iiglesia na talaga ako. At habang dumaraan po ako sa proseso ng, doktrina, unti-unti ko na rin pong nararamdaman yung mga pag-uusig na ginagawa ko dati sa mga kaibigan kong Iglesia ni Cristo. Pati yung mga magulang ko ay hinadlangan na po ako dahil nataniman na po ako ng aral, pinili ko po ang iglesia. At humingi ako ng tulong sa Ama na sana dumating yung panahon na maintindihan din ng aking mga magulang kung bakit ko pinili ang mapabilang sa Iglesia ni Cristo. Mula nung nag-decide ako na magpadoktrina, nagsimula na rin po akong sumamba nun. Kahit isang beses po hindi po ako umabsent. Nabautismuhan po ako noong January 12, 1998 po. Masama ang henerasyon kasi sa panahon nitong si Noe. Pero siya hindi ganon. Makatarungan siya. Ang sabi sa atin ng Biblia, siya ay matwid. Siya ay walang kapintasan sa harap ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga yung biyaya, yung pabor na kay Noe. Mga kapatid, yan din ang nais naming mangyari sa inyo. Huwag masayang yung inilala ng ating Panginoong Diyos na biyaya at pabor sa atin. Pero kailan po mangyayari yan? Kapag tinularan natin si Noe. Alam ba niyo kung ano ang mahalaga? Kaya pagkatapos ng bahanggunaw, ay nasiyahan pa rin ang ating Panginoong Diyos dito kay Noe. Nagalak ang ating Panginoong Diyos sa ginawa nilang pagsamba sa Kanya. Huwag nating kalilimutan na pagtalagahan natin itong ganitong pagsamba sapagkat ito ay nakalulugod, nakapagbibigay kasiyahan sa ating Panginoong Diyos at yon ang magiging daan ng Kanyang mga pagpapala sa atin sapagkat tayo ay pagkakalooban niya ng biyaya. Yung pabor mula sa ating Panginoong Diyos ay mapapasa atin. Kaya tayo makapagtataguyod ng payapa sa ating buhay. Kahit na napakagulo ng ating paligid, kahit na napakagulo nitong sanglibutan na ating kinalalagyan, sapagkat pagka nasiyahan ang ating Panginoong Diyos, dadaloy sa atin ang Kanyang mga pagpapala. Ito po ang maituturing ko po na isang mahalagang achievement na nangyari sa buhay ko. Yung mapabilang po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa awa ng Diyos, nakarating po kami ng Korea para tumugtog, gayon din ng Vietnam para tumugtog, at ngayon po dito sa Cambodia, bilang banda, nagtatrabaho po kami sa gabi, hindi ko pa rin po pinababayaan ang aking pagsamba. Sa larangan po ng pinasok naming hanap buhay at bilang musikero, expose po talaga kami sa mga kalayawan, sa mga tukso. Ang panahon natin, katulad din ng sitwasyon ni Noe noon. Masama ang henerasyon ng panahon niya. Pero hindi pala doon sa panahon lang niya mangyayari yon, kundi magig sa atin sa mga huling araw.
Kaya ang sabi sa atin ng mga apostol, kaya kailangan kayong magkaroon ng kamalayan sa mga huling araw. Sapagkat yung kultura ng lipunan, ano raw ang mangyayari? Magiging sobrang Sobrang tindi po. tindi. Kaya yung pagsunod natin sa aral napakahalaga. Lalo na sa ating panahon. Sapagkat iba na ang takbo ng panahon natin ngayon. Kaya tayo mga kapatid, huwag tayong papayag na mapabilang tayo doon sa masasama. Ang kinakailangan sa atin, ang makita sa atin, yung tayo ay matuwid at tayo ay banal sa harapunino ng Diyos. Uulitin ko, napakalapit na ng ating kaligtasan. Huwag tayong pumayag, masayang ito. Sapagkat ang gusto ng ating Panginoong Diyos, makinabang tayo sa kanyang mga biyaya. Kaya nga napakahalaga, makapagbigay kasiyahan tayo sa Kanya. Huwag tayong gumawa ng mali. Huwag tayong susuway sa Kanyang mga kalooban. Gawin natin yung tama na hinahanap niya sa atin. Para nang sa ganon ang mga biyayang kailangan natin, lalo na sa panahong ito, na napakagulo ng ating paligid, ay matanggap natin mula sa ating Panginoong Diyos. Sa tulong at awa ng Diyos, dahil sa pananampalatayang pinagkaloob niya sa akin at hinulma niya sa puso ko, kaya lahat ng yun napagtagumpayan ko po, kahit na ano pang aya at tukso ng sanlibutan, nakapokus lang lagi po ako sa mga aral na tinanggap ko, sa mga pagsamba. Kinasal po kami ng aking asawa noong April 25, 2011 po. Sa ngayon po, meron kaming 2 anak. Hindi po madali bilang magulang na malayo ka sa piling ng mga mahal mo sa buhay. Maaari akong mapayagan pero kailangan meron pong reliever na drummer. Pero yung mga time po na yun, wala po akong makuha, napapalit muna sa akin pansamantala. Kaya hindi po ako makauwi ng Pilipinas. Matapos po yung 1 buwan, pagkarating ko nga po doon sa Vietnam, hindi na po ako nakauwi dahil in-extend ulit kami ng 3 months. Na-extend kami ng 1 year hanggang 11 years po. Ang ginagawa ko po, araw-araw ko po silang kinakausap, napapayuhan at nagagabayan ko po sila na wag basta-basta maniniwala kung ano ang nakikita sa social media at wag gagayahin kung ano man ang mga mali na nakikita sa social media. Kasi hindi lahat po ng naipopost sa social media ay tama at dapat tularan. Lagi ko pong pinapanalangin sa Diyos na ingatan lagi yung mga mahal ko sa buhay kasi malayo sa kanila. Ibig sabihin nasusunod natin yung mga aral na itinuro sa atin sa loob ng iglesia. Pagka kasi ginawa natin yan, yan ang pinakamahalaga sa lahat ayon sa pagtuturo ng mga apostol. Kahit sa harap ng mga taong naninirahan sa ating paligid na hindi natin kapanampalataya, dapat nakikita nila, masunurin tayo sa ating Panginoong Diyos. Yun ang katangian ni Noe. Ang sama-sama ng henerasyon niya. Pero siya, nasiyahan ng Diyos sa kanya. Sapagkat masunurin siya, tinutupad niya yung ipinagagawa sa kanya ng ating Panginoong Diyos. Hindi siya tumututol, hindi siya nagrereklamo. Kahit na imposible pa yung ipinagagawa sa kanya, ginawa niya yun. Sapagkat yun ang utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya kinakailangan tayo mamalaging matuwid. Kinakailangan tayo mamalaging matibay sa ating pananalig, sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Hindi natin papayagang
Masira natin ang pag-asa ng ating Panginoong Diyos sa atin na tayo ay tatalima sa Kanyang kalooban. Sapagkat higit sa lahat na may gusto na tayo maligtas, sino mang kapatid? Ang ating Panginoong Diyos. Mahal niya tayo. Huwag nating sayangin yung Kanyang pagmamahal na yun. Gawin natin yung inaasahan sa atin ng ating Panginoong Diyos. Ako po ay nakapalad na pagtiwalaan ng Diyos ng iba't ibang mga tungkulin gaya ng um, pagiging katiwala ng group worship service at pagiging diakono po. Nakakatupad po ako dito na maayos at wala pong pangamba dahil alam po na nariyan ang Ama na laging gumagabay sa amin at alalayan ang aking mga mahal sa buhay, lalo na po ang aking sambahayan. Kinuha naman po kami dito ng cafe sa Cambodia. May plano po kami na pumunta dito sa Cambodia, yung asawa at mga anak ko po. Roadblocks in Cambodia's capital as authorities enforce a 2-week lockdown. The measure comes as COVID-19 cases surge in the Southeast Asian nation. Kaya lang po, nung nag-pandemic, nag-lockdown na rin po, cancel po lahat ng flight na. Hindi po natuloy ang pagpunta nila rito sa Cambodia. Yung time po ng pandemic, mabigat po. Lahat ng pinagkakakitaan, lahat po naputol eh. Natigil po ang tugtugan namin dahil nagsarado po ang mga hotel. Wala ka pong maipadala sa Pilipinas para maisuporta at maipadala sa pamilya at mga mahal sa buhay. Pero lagi lang po ako nanalangin na palakasin ako ng Ama. Yan ay dapat nating gawin. Kasi mabigat ang ating pasan. Maaaring yan ni pagsubok, maaaring yan ni kapighatian, maaaring yan ni karamdaman, maaaring suliranin sa inyong sambahayan, suliranin sa inyong hanap buhay. Pero ang sabi sa atin ng Biblia, ilagak ninyo ang inyong pasan sa Panginoon. Sa Kanya nyo pakawalan yung bigat nito. Mga kapatid, tayo pababayaan ng Diyos. Mahal kasi niya tayo eh. Lalo na kung nakapagbibigay tayo ng kasiyahan sa Kanya. Pagka tayo tumawag sa Kanya, pagka tayo lumapit sa Kanya, at sinabi natin sa Kanyang Ama, napakabigat po ng aking problema, napakabigat ng aking dalahin. Hindi ko po ito makaya. Itong kapighatian, itong pagsubok, itong pag-uusig. Maging yung aking mga pangangailangan, hindi lamang para sa akin, kundi maging para sa aming sambahayan. Ang sabi sa atin ng Biblia, aalalayan kayo ng Panginoong Diyos kapag ka sa Kanya inilagak ninyo ang inyong pasan. Inalok po ako online na scam. Alam ko nang hindi ako mapapabuti doon eh. So, tinanggihan ko po mismo sa pagkakataon po mismo na yun. Dahil nga hindi aayon sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Kapag may mga pagtupad po, lalo na sa pagsamba, hindi po naapektuhan ang aking pagtupad. Hindi naman po ako tumitigil sa pagpapanata para sa pangangailangan ng aming pamilya at mga mahal sa buhay. Sa tulong po at awa ng Ama, pinagkalooban po kami ng kahit maliit na negosyo. Ang ginagawa po namin ay si Mrs. po, nagluluto siya at binibenta niya po through online. Sa umpisa, medyo mahirap kasi
Iinaalok pa lang namin sa mga kamag-anak sa mga kaibigan. Tapos lumipas po ang mga ilang linggo, dumarami na rin po yung customer ni Mrs. hanggang sa linggo-linggo hindi nawawala ng order. Never po kami pinabayaan ng Panginoong Diyos kasi sa panahon na gipit kami noon. Pero gumawa ng mga pamamaraan ang Ama para maitawid namin yun. Nakapalad po akong makapagbakasyon sa Pilipinas month of October. Masaya po ako kasi kasama po na sumasamba ng aking asawa at mga anak. Personal kong nakita yung pagtupad ng mga anak ko sa PNK. Masarap po kasi sa pakiramdam bilang may tungkulin na yung mga anak mo lumalaki rin sila na may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pati yung mga magulang ko pinagpapanatapot na matawag na sa Iglesia. Sa kasalukuyan po, nandito po ako sa Cambodia. Pagiging musikero pa rin ang aking profesyon. Sobrang salamat po talaga sa Ama. Tinupad niya po yung pangarap ko na maging musikero. At nagagamit ko po ito di lamang sa pagsuporta sa aking sambahayan at mga mahal sa buhay, kundi higit sa lahat, nagagamit ko etong talentong ipinagkaloob at binigay niya sa akin, pati sa paglilingkod ko sa kanya. Nung ako po ay napaanib na sa loob ng Iglesia ni Cristo at nakapalat na pagtiwalaan ng Diyos ng tungkulin, ang lagi ko pong panata at panalangin sa Ama na bigyan niya pa kami ng mahabang taon sa aming buhay para magugol pa namin sa mga paglilingkod sa ating Ama.